Ayan na po yung ingredients natin. Ayan po. Kailangan natin ng electric mixer. Yan po. Beat na natin yung egg whites. Pinag-iwalay ko lang po yung puti at saka yung dilaw po na egg. And then, inad ko na po yung cream of tartar. Sunod po natin dyan yung sugar. Ayan po. Konti-konti natin yung add yung sugar. Tsaka po yung vanilla. Tapos po add na po natin yung mixture natin na egg yolks. Tapos yung flour natin. Palit-palitan lang po silang dalawa. Yan, fold lang po natin ng dahan-dahan para hindi bumagsak yung ating merang. Bago po ako mag-start, hinanda ko na rin po yung baking pan natin. Tapos pinrihit ko na rin po yung oven. Yan po. Fold lang natin. Yan. Yan, fold lang po natin yan hanggang sa matapos po. Yan po, lalagay na natin sa baking pan. Tapos bibake po natin siya ng 10 to 15 minutes. Ayan po. Okay po, after 15 minutes, okay na po siya. Nilagyan ko po siya ng filling sa loob. Niroll ko na po habang mainit pa. Tapos po, kung gusto nyo po lagyan ng powdered sugar po. Yan. Zip nyo lang po yung powdered sugar. Yan. On top. So, lagyan ko rin siya ng mangga sa ibabaw. In-slice ko lang po. Para may sa garnish niya. Sa design. Yan po, napakasimple lang. Pero masarap po yan. Yan na po. Yan na po yung finished product natin. Hope you like it. Thank you for watching. Sa susunod po ulit. Yung paggawa po ng filling, next video po. Magagawa po ako para po so filling na ginamit ko dyan. Thank you again.